Mga madam, so welcome back to NJ Vlog. So for today mystery is nagprepare na inyong madam sa sayang salaronon para karong bagong tuig. So kana day, nag-andam na mi day, kauban sa ako mama day. So sinugdan ako nag-orimos-orimos day. Tignan nyo naman day, yung papa ko also day. Gutom na yan day, sabi niya nga day. Unya na mo pagsugod anay, mga ang sa tayo, ang sa narasa. Ang taon, unahon na ninyo. So, sabi ng mama ko day, magbuot man ka hala pagkaog imuha diha. May gidana namang kaldero diha. Anaaram nagbutang diha hala pagkaon. Oh, hindi yan tala napigilan day, gutom-gutom na yan day. So, kumakain na siya day. Ang madam nyo day, oh. Mikos-mikos na yan yung sa laro namin day. Yung kuan lang day, ay, ang aming ingredients day, hindi naman yan marami-rami day. Kaong lang at saka natalikukoy, hasta condensed day. So, yan day, si mama day is nagkuan na siya og lumpia day, nagmikos-mikos na siya day, yung nilukot-lukot lang niya day ba. Wala yan sa plano namin day na maglumpia kami day, pero bumili siya ng mga ginaling day, so kinuskus namin yung carrots day, kami na lang yung nagbikos-mikos ng carrots day, hindi namin sinasali sa paggaling day, kaya meron naman kuskus dito day. So ako day, ano lang ako na, nagmikos-mikos lang ako na sa salad day. Pagkatapos yan day, marami kaming ginawa day, nagluto kami ng bangus day, nagprepare pa ako ng bangus day, yung ano lang ba, nagmarinate ako ng bangus day, para isusugba day, kay mga 12 midnight day, yan po ang gagawin namin day, magmikos-mikos mi day, at saka ano din kami ng shrimp day, at saka bami day, yung hasol kasi day, kay kami lang dalawa ng aking mama day, magmuna-muna o kuan ba, luto ba, sa man day, yung New Year man day, so hala day, go lang ng God day, at saka day, nagprepare din ako ng decoration day, kasama yung paris ko day, kami dalawa yung nag-decorate dyan day. Ang grabe day, ang lisod-lisod day, kinatkat ko talaga yung kisami dapit day. Unya siya day ang naghihigot day, ako din nagpasulod ng kortina day. O yan po ang mga ano namin day, mga pagkain day nasa lamisa day. Yung minikos namin yan day. Yan po ang ano namin yan sa bagong tuig day, yung pasugat day ba? Pasugat namin sa bagong tuig day. Unya, so wala pang bagong tuig day, kinakain namin ang anam-anam yan day, tinutuslo ko talaga yan day, lahat yan day, tinatilawan ko day. Hanggang din day, yung baby namin day, hindi pa yan natutulog day, sumasama pa rin sa amin day na magsugat sa bagong taon day, ang baby girl namin day, pagkatapos day mga 11 kapin day, tulog siya day, and then day, pagtarutot ng aking pamangkin day, halad day, gising siya day, kinukugos ko na day, kasi nag-starting na ang counting day. 4, 3, 2, 1! Happy New Year! Happy New Year! Harap. Silingan! New Year! Silingan! Hindi mo sige. Ada deh. Ito na nga mga madam. Nag-kuha na kami madam, nagsalo-salo na kami ng aking pamilya madam. So, before namin yan kinakain madam, inano na po na muna ng papa ko madam, nang pinangajian niya ba ang blessings na mo nga naabot sa matag adlaw madam ba, mas nindot magud madam nga mag-pray madam before ta makaon madam, kay ang blessing man nato madam ba is almost grabe kadaghan gid madam, og thankful pud ta madam kay sa atong pagkaon madam, mapasalamatan gid ta madam no nga marami tayong pagkain sa misa madam. So ngayon na nga madam na nag-urimos na ang mga madam, nag-urimos na kinakain ng mga pagkain na sa lamisa madam. So hindi ako napahabol madam, oy kumakain talaga ako madam. Yung bibi ko madam, gutom din yan madam, gusto din niya kakain. Pero bawal pa siya kumakain kasi baby pa yung baby ko nga si Bia. So ako na lang kakain, tututoy na lang siya sa akin no. So ngayon nga madam, sabi ko nga mukaon yan ako uguan, oy kanang salad oy, kay nag-crave jud salad madam ay. Yung lami ang gid sa kanang kasagaran pa nagsarbe mi magsalad madam, yung kuan lang bagong tuig nya Pasko. Depende sa Pasko madam kung maka salad mi kung may budget.
So, hindi na pahabol yung angkan, madam, oy. Kumakain talaga yan, madam. Nga, nag-ano lang ako, madam, ng mga picture ko, madam, ba, dito sa, kuan ko, sa video, dito na ko na ina-upload, madam, para makita nyo lahat, madam. Wala na ko ganahe kayo mag-post, madam, oy, sa aking Facebook, madam. Gusto ko, madam, nga, i-ano na lang na, sa aking video, madam, yung isasali na lang siya, ba. O, yan kami ka-happy, madam. So, yan po ang design ko, madam. Simple lang siya, madam, ba, yung kurtina lang yan, madam. At saka yung, parang tarpaulin yan, madam, na mataas yan, madam, hindi mo siya maano ba. Yung na, nindot kay siya, madam, no, grabe. So, mani magkuan to, magtagalog to, magbubulol man tayo, Pero mas okay man na magtagalog sa ta, madam, no, para sa taon, madam, ba, nga kuan na makabalo sa ta Tagalog, kahit na ano-ano na itong Tagalog, nagkabalintuad na ba, pero, angayan masiguro ta magtagalog, madam. Yung magtagalog ako, madam, baka makuan ka ng dili kay ko isog madag istorya magtagalog, madam, pero pa Bisaya ako, madam, na. Kung Bisaya, bisda kayo, grabe kayo, murag niratratay na mo istorya Bisaya, kung sa mga dila mo tagdabolol pod. So more to this video, madam, maura jud taon ha. So salamat sa pagtanaw. Happy New Year, everyone. Bye.